Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Oh, tutok na tutok ka naman dyan. Anong tinutukan? Sinong tinutukan? Alin na nakatutok? Matigas ba? Ang ulo. Cellphone. Okay. Akala ko may matigas na ulo na nakatutok ngayon. Oh, pwede na. Yung anak mo, di ba, ang tigas-tigas ng ulo, kanina pa sinasaway. Correct. Tutok na tutok sa cellphone. Oo, di ba? Ayaw makinig. Ilang beses nang pinagsasabihan. Hinihintay pa. Alam mo, hindi ko masyado maintindihan sa mga bata no? Hihintayin nyo pa pong maging dinosaur yung mga nanay at tatay ninyo bago kayo sumunod. yung nakakalurk alam mo minsan tinanong ako ng anak ko kung bakit daw ako laging sumisigaw. Ang sabi ko talaga sa kanya, kasi hinihintay mo pa akong gumaging Godzilla. Hinahayaan mo muna akong maging Brontosaurus. Samantalang, diba, nung pwede ka naman talagang sumunod sa isang sabi lang. Totoo, alam mo, hindi. Pero alam mo, nung bata ka ganun ka rin naman. Hindi ko sure, parang hindi. Talaga ba? Kung halimbawa, kung man medyo, hindi kasing tindi ng mga bata ngayon na parang wala naririnig talaga. Alam mo yung parang katigasan ng ulo. Oo, yung parang minsan talagang naiwan nyo po ba kung saan man kayo pumunta, naiwan nyo po ba dun yung ears nyo? Nakakalurk. Kaya ito na naman po yung pagpapaalala na hindi po cute-cute lang ang pag-aalaga at pagkakaroon ng anak. Diba? Kung nakikita nyo po sa social media na ang cute naman, parang sobrang cute, nakakatuwa. Cute naman po talaga. Pero sa totoo lang, nakakatakute po talaga lahat ng mga ibang mga kakibat na stress. Ang dami pagkakataon na mauubos ang pasensya mo, magagalit ka sa kanila at magiging dinosaur ka. Totoo yun. Totoo talaga yung parang hindi ka naman dating dinosaur. Nakakaloka. Huling alam ko talaga, I'm a woman, partner. Yung pala woman dinosaur. Yung nakakailang sabi ka, no? Tapos sasagutin ka pa, very sarcastic. Okay. Tama, yung parang yung parang, oo na. I heard it, ma. Correct. Ayun naman Can pala. Can you stop it? Narinig mo naman pala, bakit hindi ka nag-ano? Diba, yun yung mga eksena. Minsan na pag-usap ako sa ibang mga co-parents, tanong ko kung anak ko lang ba yung ganito? Tapos sabi niya, hindi, lahat tayo, anak natin ganyan. May katigasan ng ulo. May katigasan ng ulo talaga. Kaya kailangan, sabi nga daw nila, tinuturo din talaga sa mga magulang yung haba ng pasensya. Totoo yun. Yun yung pinakamalaga. Kaya ulitin po natin, syempre yung mga ganitong oras, pa-siesta o kaya sumisyesta ka na. Eto na yung mga linyahan ng mga lalaking, inaantok ako. Yan. At iniimbita na yung mga jowa sa kung saan dahil inaantok sila. Matulog, mga ganyan, diba? O maghunos dili, pag-isipan muna kasi ang pagkakaroon po ng anak ay hindi madali. Diba? Ano yung worst na nagawa mo sa anak mo na sa tingin mo hindi mo naman sinasadya pero pinagsisihan mo? For example, yung napalo mo sila ng walis tambo. Di ba naputol yung walis tambo dahil sa palo? Pala kasi napalo ko Ang laki. Bakal pala. Ang laki, naputol din. Ganong katigas yung ulo ng anak ko. Naputol yung pala. Kung nanay dinosaur, yung anak mo hippopotamus, ang laki. Totoo. Ang tibay ng katawan, pinalo mo ng bakal. Diba? Hindi Hindi, naputol yung bakal. Diba? Wow, sa tingin ko ang family namin ay may powers. Ano yung nagawa ko na parang siguro sa tingin mo hindi mo naman sinasadya, parang nagbugso lang ng damdamin, 'di ba? Kasi na umiksi yung pasensya siguro nung time na yun, may migraine talaga ako, yung mga ganun. Ayoko sabihin baka matulfo ko. Kung ano man yun, i-keep ko na lang sa akin, 'di ba? Siguro partner yung mahila yung buhok. Nahinila mo yung buhok? Hinihila ko yung buhok. Yung mga nanay buhok naman... sa ilong! Ubus mo lahat ng buhok sa ilong. Kaya yung minsan yung anak niya pumasok sa school, duguan yung ilong. Sabi nung nanay, binalingoy-ngoy po yan.
Pero ang totoo, nilagas po nung ina ang lahat ng buhok sa ilong. Charot! Hindi, mga nanay, ganun naman talaga ng mga bata tayo, di ba? Nung araw, mampipingot, di ba? Oo, Although ako partner, hindi ko natanda may ganun eh. Na napalo ako. Nahila yung buhok mo. Nahila yung buhok ko. Ang natatandaan ko, tingin pa lang ng nanay ko. Hindi niya na ako kailangan saktan. Wala siyang, never, I don't think I've ever experienced na pinalo sa puwet o kaya kung meron man pumalo sa akin, baka mga kapatid ko. Kasi, di ba, kami pwede namin paluin ng isa. Pero yung sinalihan mong prat. hindi nung mga bata pa. Iba naman yung prat nung naging 16 na ako noon. Charot. Alam mo na, nung akala ko lalaki ko, di ba, sumali ako ng prat. Iba yun. Ginugulo mo yung mga kwento ko. Nagugulo ka sa mga... Sakay ka kasi nasakay. Ginugulo mo kasing kwento ko eh. Huwag mo na ini-insert. Yung patol lang ng patol. Huwag mong ini-insert yung mga ibang mga experiences. Iba yung frat journey ko. So, paano? Hindi, parang ako kasi partner, hindi ko natatanda. Nakitaan ko lang talaga ng may tinali sa poste o kaya may pinahabol ng palo, kay tsinelas, tambo sa mga kapitbahay namin dati. Pero hindi ko matandaan na may ganun kaming na-experience yung may nananakit. Pero familiar yan sa akin. Kaya kumbaga kung napapalo, hindi siya yung parang gulat na gulat ako. Hindi. Kasi yun talaga yung ways noon. Kahit na sinasabi ngayon na hindi dapat, bawal, mga ganun. Ang matindi lang, ang nanay ko kahit napaka soft-spoken, 'di ba? Nakilala mo yung nanay ko, partner, soft-spoken 'yon. Hindi ko nga sure ba't siya naging nanay ko. Ang layo-layo ng buka ng bibig mo pa lang. Ang layo, partner, nung shape ng bibig, buka ng bibig, ang layo talaga. Pero merong tirada yung mata nun, partner, na hindi niya na ginagawa ngayon. Tingin pa lang mapanakit na. Oo, yung makuha ka talaga sa tingin. Ako, partner, ilang beses ko na ginawa sa anak ko yan eh, 'di ba? Iba't ibang uri ng klase ng mata. Pailalim, diba? Paibabaw. Umiikot-ikot. Correct, diba? Tumitirik-tirik ka. Walang effect. Ganun. Inihintay lang nila talaga maging dinosaur ako o kaya gorilla bago sumunod. So, sigaw. Posibleng sigaw. Yun yung tendencies mo. Posibleng sumisigaw ka, tapos na-realize mo after na parang, oh my God, mali yung ginawa ko. Nasigawan ko yung anak ko. Ay, hindi ganyan. Oh my God, mali yung sumigaw ako. Paano yung mawawalan ako ng boses sa radyo bukas? Walang pake sa anak. Mas concerned sa karir. Pagpasok kinabukasan. Charot. Yung mga ganyan. Ganon. Yung mga nasigawan mo tapos makikita mo umiiyak. Tapos minsan kasi pag nakikita mo umiiyak, mas nakakairita. Hindi ka naawa. Maawa ka pagkatapos. Pag kumalma ka na rin na parang, ay dapat pala, pinaliwanagan ko na lang ng maayos. Pwede namang hindi. Kaya minsan, meron sa aking sinend na video yung anak ko. Nakakatikim lang naman ito yung 11 years old ko eh. May favoritism ka. Hindi naman. Kasi siya yung tinututor ko eh. At saka masakit na din yung ulo ko sa mat niya eh. Alam mo yun? Kaya ako mismo, bago pa mag-umpisa, mainit na yung ulo ko. Kasi, ba't hindi ko ito naiintindihan? Nakakainis, di ba? Nung minsan, meron siyang sa akin sinend na video. Tapos, parang TikTok video siya of parang how Asian parents tutor their kids. Kala ko, how Asian Pinay. Magagalit talaga sino mang nanay pakitaan ng ganyan big video. Asian Pinays. Anak, saan mo nakuha yung link na yan? Hot legs Pinays. Sa akin yan, ako lang meron yan. Ba't meron ka rin? Hindi, iba. So parang how Asian parents, hindi naman Filipino, pero Asian. So siguro, feeling ko sa ibang parte ng Asia, like, kasi ang gumanap parang mga Chinese parang ganon, hindi Pilipino. Parang how Asian parents parang tutor their kids. So yung sa una parang kalma, tapos inexplain mo ng inexplain, tapos nung tinanong mo, iba yung sagot. Tapos hindi pala na niya nagigets. Hindi nga makikita mo talaga partner yung naging dinosaur ka bigla. Ganon. Sinend niya talaga sa akin. Sabi niya, this is you, mom. And feeling ko maraming parents na gano'n. Kasi ako personally yung experience ko din. Tutorial din yun. During tutorial. Sa tutorial talaga, partner. Alam mo, napaliwanag mo naman ng maayos kasi okay siya ng oo, siya ng oo. Tsaka hindi nung tinatanong mo siya, yung parang ginaguide mo siya, tapos tinatanong mo siya. Parang tama naman yung parang feeling mo parehas kayo ng wavelength. Correct. Tapos sa bandang huli, hindi pala niya na-gets. Yun yung time na nalukot ko yung papel. Yung ginanong ko talaga. Nung nakonsensya ako after. Kasi kailangan namin i-submit sa school yun. Paano papaliwanag sa teacher?
na nalukot siya. Ayoko namang ulitin kasi mas nakakapagod pag inulit-ulit. Correct. So mga ganong instances na nakakapagsisi. And yung pinakita sa iyo na video ng ng anak mo. So laganap siya. Maraming mga parents na ganun yung eksena. And na ako for me, nagiging gorilla, Godzilla, dinosaur. Yan, monster. Correct, T-Rex, lahat totoo na. yun. Pero yun lang yung gusto ko i-share na isa sa mga bagay na parang pinagsisihan ko na kailangan pala medyo nag-ano ako doon. Hinabaan ko pa yung yung pasensya ko. Yung salitang kunyari nagsisilabicate kami. Sabi ko, you read this. Walis yun walis. May walis. Letter mo na W-A-L-I-S. Sabi, very good, very good. Oh, you silabicate this. Walis. Sabi niya, walisa. Walisa. Alam mo, hindi ko siya anak pero naiinis din ako. Nakuha niya irita ko. Hindi ko siya nakikita ngayon pero nakuha niya inis ko. Sabi ko, niloloko mo ba ako? Tapos nangangamon ako ng away. Ganun. Ano ba? Sabi ko, walisa. Anong walisa? Pinagsasabi mo. Nakaka-lurky dyan. Yung ang tagal nyo dun sa walis. Yung kumbaga naka 10 minutes na. So kung paulit-ulit para pag ikaw na, pag sarili mo na, di ba, dapat knowing mo na. Ganun. Nakakaloka. Totoo. So nasa huli lagi yung pagsisisi. Pero parang feeling ko, kaya nga 'di ba, it's really also teaching the parents ng patience, ganon. So Totoo. while nagtuturo sa mga anak, nagtuturo din sa mga magulang. Pero kaya never ending Totoo learning. Yun. Pero pagkatapos pala ng lahat ng yun, happy happy moment. Napaka-memorable ng moment na yun. Every time na naalala ko siya, nangingiti talaga ako. Kasi hindi naman siya affected na nagalit ako. Actually, feeling ko nga nangaasar lang talaga siya. So pero for me, pagkatapos ng story na yun, every time na babalikan ko yung moment na yun, nangingiti ako. Alam mo, maganda yan kung nangingiti ka kasi may mga ibang mga magulang na sa sobrang pagsisisi nila or kaya medyo extreme yung ginawa nila na hindi na siya masarap balikan. At kung ganun man ang experience nyo na hindi na siya masarap balikan, talagang pinagsisisihan, edi hopefully hindi mo na siya gagawin ulit. 'Di ba? Kasi hindi siya masarap na feeling. Hindi siya happy memory. 'Di ba? Or ang gagawin mo para maibsan yung mga ganong klaseng feeling, babawi ka. 'Di ba? Kung ano man papaliwanagan mo ng tama. 'di ba? Yayakapin mo, lalambingin mo, 'di ba? Bibigyan mo ng Robux, 'di ba? O kung ano man kung ano man nagpapasaya sa kanya. Ganon. So again, ulitin lang po natin, ito po yung mga eksena ng isang magulang na kahit isang introvert na mabait na si Chris Chuper, kaya pong lumukot ng papel. So kung ikaw sa sarili mo, hindi maiksi ang pasensya mo. 'Di ba? Hindi ka basta. Alam mo naman, kilala mo yung sarili mo na medyo may ugali ka, 'di ba? Nakakatakot yung mga posible na pwede mo pang gawin. 'Di ba? Kaya medyo pag-isipan muna kung bata ka pa, pag-isipan mo muna yung pag-aasawa na yan, hindi dapat minamadali, 'di ba? Kasi ano yan na dapat na pinaghahandaan. Nakapamalo ka na ba ng anak mo? Parang hila-hila lang ng buhok. Parang palo hindi. Kaya pala madaming pokrat yung anak mo. Mga 16 na. Hindi, hila-hila, matindi hila. Hindi ka na mamalo pero matindi pala mang hila ng buhok. To the point na nanlalagas na. Hindi, yun lang siguro na nang hila ng buhok. O kaya, kung ano man yung nakikita kong bagay, binabagsak ko siya. Bawa, TV. Yayamanin. Nang babagsak ng TV. So, kunyari, may aircon. split type. Split type kasama pa yung condenser. Baka ganon. Si Mami, galit naman nagkakalas ng tornilyo. Ibabagsak daw niya kasi yung aircon natin. Hindi. At saka ang ginagawa ko, nagre-reverse psychology ako. Sasabihin ko, ayoko na. Okay. Oo. Pagka ganon, mas natatakot siya. Pag hindi na yung parang, hindi na ako yung, mas natatakot siya sa ayoko na, nag-give up na ako. Ibig sabihin, hindi na kita tuturuan. Versus yung nainis ako, yung nakita niya nainis ako. Okay. Oo. Bas gusto niya pa rin na kahit naiinis ako, nandun ako. Pero kasi pag nag-give up na ako, sasabihin ko, alis na muna ako. Yung tutambo mo na yung table. Ayoko na! Tapos tinumba yung table, nagkalat ang Crayola, gano'n. Mas may saysay pang mesang to pag nagbingo kaming mga kaibigan. Mga ganon. So, kanya-kanya. Pero ang importante, hindi mo naman talaga, sobrang... Hindi ka mananakit kasi... Nanakit ng anak. Oo, hindi naman din maganda yun. At ang doon, ayaw natin magkaroon ng trauma. Iba-iba po yung mga bata eh. Hindi po natin alam kung ano yung posibleng maging effect nito sa kanila. Nang mura mo na akala mo, simple lang. O yung
mamalo mo na sa'yo, akala mo okay lang, pero iba pala ang effect sa bata. Ay, totoo yan yung tsaka yung mga isang idagdag ko lang bago tayo mag-exit, yung comparison. Yung minsan sinasabi yan ng mga ibang mga magulang 'di ba? Buti pa si ganito. O kaya buti pa yung kapatid mo, 'di ba? Hindi mo gayahin yung ate mo, ganun. Ilang beses ko nang narinig yung kwento na akala lang natin okay 'yun. Parang ang point kasi natin, buti pa siya nag-aaral, ikaw hindi. Or buti pa yung ate mo, nakatapos marunong ikaw na hindi. siya, Mga ikaw ganun. hindi Buti pa. pa siya, ganun. Hindi natin, akala lang natin parang sa punto natin bilang adult, gusto natin na parang, dahil dyan ma-encourage ka, hindi sa lahat ng oras na i-encourage sila dahil doon. May mga iba na mas lalo silang nadidiin at nababaon. So, yun lang, kailangan lang nating alalahanin na yung words natin can make or break. At yun yung dahilan ko, anong magiging klase ng tao siya paglaki. Correct. Sa kanyang growing years kung papaano. So bottom line talaga nito mga kaibigan, napaka-komplikado ng pagpapalaki ng anak. Correct. Minsan akala mo tama kasi ginagagawa ng tama ng iba, pero yung effect ng ginagawa mo na akala mong tama, iba pala. Yun. 'Di ba? Negative pala ang effect sa anak mo. Tama. So ganun siya kakomplikado. Correct ka. 'Di ba? Ganun siya kadelikado. So maging maging mahinahon, 'di ba? Kung ikaw gusto mo nang pumasok dahil nakukitan ka lang na magkaroon ng anak, pag-isipan mong mabuti. Hugutin mo muna. Yeah. Kasi sabi mo, gusto mong pumasok. Edi, hugutin mo muna. Hugutin mo muna yung pag-iisip na yan. Diba? Baka hindi ka pa ready. This is the sign na just maybe you're not yet ready. Nakukyutan ka lang, pero hindi cute all the time yan. Matinding responsibilities ang kaakibat niyan. Tama. Isang malaking check ng pink na ballpen. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!